Snow, maliliit lang, oh. Hindi mo nakikita ngayon? Kanina di rin niya nakikita? Ha? I guess it's like if everybody was on board, then fine. You know, next week is right. Ang galing, no, Ann? Sarap, no? Pero pag malalaki na, wala na. Yung malalaki. Yung mataba dyan, yung parang ano. Bayaan mo siya. Ano? Tara. You see the videos of Chaga? It's like a year. Uy, sino kayo? O yung plastic. Papasok sa itong video na to. May tingin dito. Dito ako sa snow. Hindi na magkanong ano eh. Yan na. May, tingin mo, May. Wala ka ng 5 cents? No, wala ng 5 cents? 10 siya. Susukulihan ka niya? Ay, hindi. Ano lang? Ngayon, tingin ka dito. City 8?